What's up sa inyo mga alien, and this is my review of RAKK ILIS Premium Mechanical Keyboard Outemu Blue. Pero mga kaibigan, medyo nangangapa ako kasi this is my first time to unbox. You know what I mean. This RAKK ILIS is sponsored by Verzache. Meron silang branch sa Lawag, Verzache Lawag. Meron rin silang branch sa Verzache Bata, dito sa Ilocos, around Ilocos. Verzache powered by Sir Tom Verzache. Okay pa rin, ha? Try natin buksan kung ano yung nasa loob, anong meron sa loob ng RAKK ILIS Mechanical Keyboard RGB. Open, ayan. Sa loob ng box is okay, manual, hindi naman natin kailangan. Keyboard. Yun, wala nang iba. Keyboard lang. So, pag na-unbox ko na kaibigan, tingin na. Ito yung looks nga. Pag na-unbox mo na. So, ang RAKK ILIS is 41 cm long and 16 cm wide and 5 cm high. Siya is around 1.2 kg. Kapansin nyo dito sa likod, makakapili ka. Depende sa setup ng table mo kung saan yung butas, kung saan malapit. Like sa akin, dito sa right side ko yung butas, so nilalagay ko dito yung pwede mo siyang ilagay sa left and right, tapos center. Like, ganyan. Ayan o. And, yun. Okay, tignan muna natin yung napakalupit ng montage kung gaano ka-sexy ang RAKK ILIS. Put your head on my shoulder, hold me in your arms, baby, squeeze me oh so tight, show me that you love me too. Put your lips next to Sobrang sexy nun, man. Sobrang sexy ng RAKK ILIS, mga kaibigan. So, yan na. Pwede siyang like this. Sobrang daling tanggalin. At tanggalin mo lang siya, tapos pwede mo siyang i-paint. Pwede mo siyang i-paint ng kahit ano. Customize mo. Kung sobrang pwede mo customize na ganito, pwede mo customize na ganyan, ganyan. Kung ano gusto mo i-customize, mga kaibigan, pwede rin. Ibalik. Kasi ito maririnig nyo. Meron siyang magnetic para sobrang balik lang, sobrang bilis ng product. Ganito. Ganito ang looks niya, mga kaibigan, mga alien. So pag wala siyang case. So makikita dito yung RGB sa gilid. Panoorin naman natin kung gaano ka-sexy itong no case na RAKK ILIS. hold me in your arms, baby, squeeze me oh so tight, show me that you love me too. Put your lips next to Dahil napanood nyo yun, man, sobrang sexy nun. Oh, sana ako, sa puti, with case or no case, pero sobrang sexy ng dalawa mga kaibigan. Ayan, so, ayan na. About sa controls ng ilaw. Manual, hindi naman natin kailangan.
Okay. Meron siyang 18 modes, mga kaibigan, na settings. Sobrang lupit nun. Sobrang dami nun, eh. Enjoy yourself, enjoy yourself. Just leave me for somebody else. Enjoy yourself, enjoy yourself. Just leave me for somebody else. Enjoy yourself, enjoy yourself. Just leave me for somebody else. Enjoy yourself, enjoy yourself. Just leave me for somebody else. Enjoy yourself, enjoy yourself. She doesn't need nobody else. Enjoy yourself, enjoy yourself. She doesn't need nobody else. What's your name? Let me out, please. You know I love you, you're my dog, bitch. Don't stop, baby, don't release. For my enemies, and I'll be sitting on the ground now. As I'm dying, I'll be thinking about your face now. When I can't remember all the days now. All the days that we've been trying to forget about. How control yourself, control yourself. I can tell that you don't love nobody but yourself. So please don't put me on the show. So, yun na. And, pwede siya ma-customize gamit ang app. Meron siyang pwede mo siya i-program kung ano gusto mo, style, pwede mo yan. Sound check naman tayo kung gano'n siya. Blue switch. Try natin kung gaano kaganda ang blue switch. Sound test. Dahil medyo mataas itong RAKK ILIS, pwede tayong gumamit ng Miss Pad na ganito. This one is sponsored din para mga mo. Yeah, tara. Napakalaking gamit ito for sa mga matatangkad na ganito. Yan. For TKL mode and numpad mode, meron siyang switches. Meron siyang switches to. Gusto. Meron siyang switch para magpalit ng dalawang yun. So, yun lang yung concern ko. Medyo, nalilito ako parang pero asti pa rin. Bobo! What the? A third pa naman tayo. So this product is available to kung around Ilocos ka lang. Ilocos North vegan. So vegan pwede naman pumunta dito. It's around pwede kang pumunta sa Patak branch, Bermore or Lawag branch, Bermore. At napakalupit. Boom! Siguro dito na magtatapos yung unboxing natin. Pati maraming salamat sa panonood. And this is Kuya Yang. Wait lang.
Basta, papansin nyo naman eh. Ganito siya kalaki. Ang given away mousepad. Best comment ha, best comment. Paano best comment dyan mga kaibigan. Yeah, that's it. Maraming salamat. First unboxing. Shoutout to... Kaya nga pala, shoutout to Denzel Zapico. Maraming salamat. Alam mo na kung bakit ako nagpapasalamat sa'yo. Sa mga tropa. Joshua yung DJ. Axel Kuwa. Sino pa ba? Abigail Arocha. Yun. Basta yung mga tropa. Hindi ko na isa-isa yung baka may magtampo ka. Yo, maraming thank you. Sana gusto niyo yung unboxing na to. Ciao!